Ipinaalam ni Atty. Katarina kay Lelet kung bakit ipinaglaban niya ang kaso ni Trixie. Dahil marami ang kaso ng rape sa kababaihan dito sa mundo. Minsan nananalo, madalas matatalo pa rin. Kaya araw-araw siya nitong nakikipaglaban dahil gusto niyang panagutin yung mga walang hiyang lalaki na binaboy ang karapatan ng mga kababaihan. Malaki ang kanyang paniniwala na isang inusinti si Trixie kaya si Lilet hindi na niya alam kung ano ang totoo. Sinabihan siya ni Tinang na parang kalangitan din ang kanyang nararamdaman na sobrang lawak. Ang daming posibilidad, yun nga lang hindi ang puso ang magdidikta kung sino ang nagsasabi ng totoo. Gayon pa man, dumating na ang araw ng huling hearing ni Naino at Trixie. Dito na din malalaman kung ano ang hato ng korte para kay Ino. Kung siya ba ay not guilty or guilty sa nangyayari. Kinakabahan naman ang labi si lelet sa resulta ng hearing at nagalala siya ng labi sa kalagayan ng kanyang kapatid at mukhang magtatagumpay nga si lelet sa kanyang kaso at napatunayan niya sa korte na isang kasinungalingan lamang itong lahat ni Trixie. Kaya huwag natin palalapasin ng kapanapanabik na mga tagpo sa lilet Matias. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!